Kaibigan, napakabuti ang Panginoon Diyos sa atin sapagkat narito na naman tayo upang pag-aralan ang Kanyang mga salita. Ngayong trimestre ay pag-aaral natin ang temang may pamagat na misyon ng Diyos, misyon ko, purihin ang Diyos sapagkat uh, patuloy tayong pinapalakas ng Kanyang mga banal na salita na ito'y nagbibigay sa atin ng panibagong pag-asa na patuloy na sumasampalataya sa Diyos. Taglay ang lakas na masayang naglilingkod habang naghihintay sa malapit na parating ng ating Panginoong Yesus. Ito po ang iyong lingkod, Pastor Ray Urbi, bilang facilitator sa ating pag-aaral ngayong oras na ito. At uh, binabati kong lahat ng mga viewers natin. From London, Israel, uh, St. Helena, USA, sa France, Melbourne, Phuket, Thailand, Romblon, sa may dito na sa may Isabela, sa may Bataan, May Biscaya, Pampanga, Aurora, Aklan, Masbate. Sa may San Ildefonso uh, Church, sa may yung care group members nila. Salamat sa 27 na mga taong nailapit natin. Uh, nailapit ninyo sa magitan o oh, sa ating Panginoong Yesus sa magitan ng bautismo. At kayo na rin at pa rin, ang magnonorcho sa mga bagong binyagan upang sila'y magiging tunay na lagat ng ating Panginoong Yesus na ito'y kanyang kapangyarihan. At salamat uh, sa mga hindi pa nabinyagan. Patuloy kayong uh, nag-aaral at uh, magkaroon ng pagpasya na tanggapin si Jesus bilang Diyos at magligtas. Kaibigan, pagpalain na kayo ng ating Panginoong Isu Kristo. Sa lahat ng mga viewers natin, eh, hindi ko pa nabanggit, patuloy kayong nanunood, patuloy kayong nag-aaral, at patuloy kayong uh, maglagay ng mga comment ninyo dyan sa comment section upang patuloy naming mababasa at malalaman kung saan man nakakarating ang programang ito kay Bigan. At ang ating uh, mga kasama dito sa studio ay ang ating mga kaibigan kamanggagawa. Ang una dito ay si Pastor Abraham Del Rosario, siya po ang ating director ng Publishing Ministry dito sa NPUC. Kumusta ka, Pastor Abe? Napagandang na araw ngayon, Pastor Ray, na tayo ay magkakasama kasama na rin ang ating mga viewers na sumusubaybay na pinag-aaralan mabuti at pinakikinggan ang ating talakayan dito sa oras ng pag-aaral. Bago 'yun, mga kapatid, ay uh, ito na ay malapit na nating i-distribute ito sa October uh, 14, kaya nga po ay bumili na po kayo nito. At para sa inyo, para sa inyong mga prospective na makakabasa ng The Great Controversy kasi ito po yung missionary book of the year natin. Hmm. Then at the same time, ay, kayo ay mag-subscribe ng ating Health and Home Bookbound. Magkakaroon ng uh, nationwide book launching ng Health and Home Bookbound all throughout the Philippines sa October 18. Kaya hmm. nga po mga kapatid, ginaganyak namin kayong pumunta sa malapit na missions and conferences o kaya ikontakin ninyo ang inyong mga kaibigang kulkultor upang kayo ay mapaglingkuran at makapagsubscribe ng Health and Home Bookbang. Maraming salamat, Pastor Abe. Ang pangalawang makakasama natin dito sa studio ay si Pastor Ian Felicitas. Siya po ang bagong Mission Refocus Director dito sa Southern Asia Pacific Division, SSD. Kumusta kayo, Pastor Ian? Thank you, Pastor Ray, Pastor Abe, mm -hmm. at sa inyong lahat ng mga ginigiliw na taga-subaybay sa programang ito, Tunay po na ito'y pagpapala sa inyong lingkod. Hila po sa akin, alam ko po ay marami sa inyo ang nabiyayaan ng programa na ito dahil tayo po ay nagriripaso ng salita ng Diyos, pinag-aaralan natin to At hinihimay po natin ang mga ilang sipi ng talata upang mas lalo pa po nating maunawaan ang mga aral, ng Biblia. Ang ating pong ginagamit na gabay ay ang ating Sabbath School lesson at muli mula po sa tanggapan ng ating uh, Seventh-day Adventist Church na nangangalaga po sa 14 countries sa teritoryo pong ito. Ang tawag po sa teritoryo nito ay Southern Asia Pacific Division. Kaya po mula sa tanggapan ito ay pinapahatid po namin ang pagbati sa inyong lahat at gayon din sa mga iglesia na inyo pong kinakabilangan. Maraming salamat po at pagpalain tayo sa ating pag-aaral ngayon. Napakabuti ang Panginoon Diyos. Maraming salamat, Pastor. Sa ating pagpapatuloy ay nais kitang anyahan sa maikling panlangin. Panginoong Diyos, sa maraming banal, napakabuti ninyo sapagkat uh, narito na naman kami para pag-aralan ang inyong mga banal na salita. Pagpalain ang bawat sa amin. Karunungan nawa ng langit ang aming matatamasa sa panghirihan ng banal Spirito, patawarin kami, Panginoong Diyos, sa aming mga kasalanan. Ganoon din po ang pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Ito hiling namin sa pala ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Ang pamagat ng ating pangatlong paksa ngayong trimestre ay ang panawagan ng Diyos sa pagmimisyon. At ang talatang sa uluhin ay matatagpuan sa gawa 1 Versikulo 8, ito po'y sinasabi. Ngunit tatanggap kayo ng kapangyarihan pagbaba sa inyo ng Espiritu Santo at kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea at Samaria, at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa. Kaibigan, napagaganda ang ating leksyon ngayon sapagkat uh, ating susuriin, papag-aralan sa tatlong bahagi ng ating leksyon. Ang unang bahagi dito ay mayroong letter L. Leave your comfort zone. Ang pangalawa naman dito ay leave out the call. Ang pangatlo dito ay look for blessings. At uh, ibibigay natin ito kay Pastor Ian. Ang unang uh, bahagi na tinatawag nito ay Leave Your Comfort Zone. Ibigay natin sa kanya. Ray, ano anong ibig sabihin nitong Leave Your Comfort Zone? Maraming salamat, pa uh, at sa inyong lahat. Yeah. Ang ang pag-aaralan po natin, mga kapatid, ay isang yugdo or paksa ng ating leksyon na nagtuturo na tayo ay kailangang lumabas hmm. sa ating comfort zone. So pag sinabi po natin comfort zone ito yung mga kinalalagyan ng isang tao na siya ay maayos, mm -hmm. matiwasay, mapayapa, maginhawa, at posible ang isang taong ito ay hindi lamang nasa magandang kalalagyan, posible din na ito'y isang marangyang kalalagyan o isang kalalagyan na nakagawian na, mm -hmm. nasanay na siya dito. So ang panawagan ng Diyos upang tayo'y makisangkot sa gawain ng pagiging misyon mm. ay una, ito, ito ay isang panawagan. It is a call to leave mm. the comfort zone. Mm. Kung mapapansin natin ang mga ilang tala na babasahin natin ay bakit natin kailangan lumabas doon sa tinatawag na comfort zone. Tingnan natin ang ilang mga tala sa Biblia mga kapatid na papabasa po natin kay... Pastor Ray, at ang uh, unang po niyang talatang ipaglilingkod ay ang Genesis Kapitulo 11, versikulo 4. Sinabi nila, halikayo magtayo tayo ng isang lungsod at isang tore na ang taluktok nito ay hanggang sa langit. At gumawa tayo ng pangalan para sa ating mga sarili. Baka tayo magkawatak-watak sa ibabaw ng buong lupa. Okay. Pastor Ray, may isa pa po tayong... Tala mula sa kapitulo 11 versikulo 14 at 15. Pastor, paglingkod po. 11. Bumaba ang Panginoon upang tingnan ang lungsod at ang tore na itinayo ng mga anak ng mga tao. So makikita natin dito mga kapatid sa tala na ito, yung unang bahagi nung ginawa ng mga tao ang tower ng Babel, ito ngayon ay nagpapakita na ang isang tao sa kanyang comfort zone mm -hmm. ay namumuhay sa, sa kanyang kalayawan, sa kanyang karangyaan. At ang iba, kung tayo natin sa ating comfort zone, ito ngayon ay ikangay sanay na tayo dito para tayo'y gumawa ng pangalan pang atin. Mm -hmm. Ibig sabihin ng Biblia doon. ay... Kung ang Diyos ay tatawagin ka upang ikaw ay makisangkot sa gawaing misyoneryo o sa gawaing pagpapahayag ng babalita ng Diyos, kailangan nating maranasan na tayo ay lumabas doon sa comfort zone natin. Bakit tayo kailangan lumabas dito? Nakita po natin sa unang mga talata na nabasa natin na ang Diyos ay hinahayaan tayong lumabas dito upang makita natin na hindi Diyos ang ating sarili. Mm -hmm. Ang ating kapakanan ay hindi una, ang una ay ang Diyos. Mm -hmm. Sa madalit salita, ito'y nagtuturo din sa atin ng isang prinsipyo sa Biblia kung paano ginawa ng Diyos ang kahalagahan at ang pagliligtas. Remember, ang sabi po ng Philippians chapter 2 verses 5 to 8, God was in his very form of who he is. Mm -hmm. But took a form of a servant. So kung makikita po natin dito mga kapatid, na ang Diyos ay nasa kalalagiyang Diyos. At si Jesus ngayon ay naging tao, ito po yung tinatawag natin sa missions na incarnation or oh. incarnational ministry. Yeah. So, ibig sabihin, he took out doon sa kanyang comfort zone, Nahari. naging tao, oh. Oh, yeah. okay, Diyos na nagkatawang tao, upang mapaglingkuran, mailigtas tayo. Mm. Ito ngayon ay nagtuturo ng isang prinsipyo na mahalaga mm -hmm. sa gawaing misyonero. Ano po yun? Yung pong selfish. Yung pagiging hindi tayo dapat selfish. Makasarili. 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 Mm. Kasi when we live in our comfort zone, masakit man aminin to mga kapatid, kung tayo ay namumuhay sa ating comfort zone, mm. this is self-serving. Yeah. Ang iniisip nating una ay ating sarili. Kaya nga, noong tinawag si Abraham, tignan po natin ang mga susunod na talata. Kapitulo... 12 ng Henesis, versikulo 1 hanggang sa unang bahagi po ng ikalawang talata. Pasoray? Sinabi ng Panginoon kay Abraham, umalis ka sa iyong lupain, sa iyong mga kamag-anak, sa bahay ng iyong ama, at pumunta ka sa lupain ituturo ko sa iyo. Gagawin kitang isang malaking bansa, ikaw ay aking pagpapalain. Gagawin kong dakila ang iyong pangalan at ikaw ay magiging isang pagpapala. So napakaganda ng nilalahad ng mga talatang ito. Ang gawaing misyoneryo mga kapatid, una, ito'y isang panawagan. Mm -hmm. Hindi lamang na tayo'y hahayo at gagawa sa bukiran, kundi tayo ay lalabas mm -hmm. sa ating comfort zone. Ibig sabihin, hindi natin uunahin yung ating saganang aking sarili, kundi ang kapakanan ng iba. Mm -hmm. Ang kapakanan ng mga tao pang hindi nakarinig ng pabalita ng ating Panginoon. Kaya kung babalikan natin yung ilang talata na nabasa po natin kanina, makikita natin dito na ang Diyos ay gusto niya na mag-scatter hmm. ang bayan ng Diyos. Hmm. Gusto niyang umabot pa ng mas marami. Huwag niyong isipin ang inyong sarili. Isipin ninyo ang kapakanan ng iba. Kaya nga sa Galacia Kapitulo 2, ang mga talapo ay 11 at 12. Tingnan hmm. po natin ang Galatians chapter 2, verse 11 and 12. Pastor Ray? Ngunit nang dumating si Sepas sa Antioquia, So malungat ako sa kanya ng mukhaan sapagkat siya ay nahatulang nagkasala. 12. Bago numating ang ilan mula kay Santiago, dati siyang nakikisalo sa mga hentil. Ngunit nang sila'y dumating, siya'y umurong at uh, humiwalay dahil natatakot sa pangkat hmm. ng pagtutuli. Okay. Hmm. Ano pong makikita natin dito mga kapatid? Isang yugto sa Biblia na siya ngayon ay gumawa ng isang bagay mm. na taliwas sa kanyang nakagawian na isang hindi pangkariniwan. Yeah. Mm. So, ibig sabihin mga kapatid, ang paglabas sa iyong comfort zone ay isa sa unang panawagan ng pagiging isang misyonaryo. Mm. So, ibig sabihin mga kapatid, if someone will be willing to live a life mm outside of his comfort zone, it is an act that is selfless. Mm -hmm. That means, you are not thinking of your own self. Mm -hmm. Ang iniisip mo ngayon ay ang kapakanan ng iba. Yeah. Ako'y dadako sa isang lugar na yon at ako ay gagawa para sa Panginoon mga ngaral, magdadala ng mabuting balita, o mamibigay ng pulietos o ng mga tarados mm -hmm upang maabot sila ng pabalita, ito ngayon ay isang gawa na hindi pang araw-araw, hindi pang karaniwan, kundi gawa mo ngayon labas sa nakagawian mo na upang hindi ka doon mamuhay lamang sa comfort zone mo. Lalabas ka doon at pag tinungod mo yon, yon ang tulad din ng tawag kay Abraham. Yan. Maraming salamat, Pastor Ian na ang bawat isa sa atin ay hinahamon, kaibigan, na lalabas dito sa may comfort zone para gagamitin tayo ng Panginoong Yesus na isang instrumento ng pagpapala sa iba. Huwag na nating isipin yung ating sarili lamang, kundi ang kapakanan din at kaligtasan ng mga ibang tao. Kaya ito'y malaking hamon, Pastor Iyan, Pastor mm -hmm. Abe, na iwanan natin. Dahil hindi natutuwa ang Panginoon dito. Sabi, sabi dito, eh, uh, bumaba nga ang Panginoon para pagwatak-watakin sila. Kasi yeah. gusto nila, nagkakaisa. Ano? Yeah, yeah. Uh, anong masasabi mo dito, Pastor Nakakita ko kasi ang mga tao noong pagkatapos ng baha. Nagtayo sila ng tori ng Babel. Ang hmm. nais nila ay hindi na sila maapagtuhan muli ng pagbaha. Mm. At sa ganung kaparaanan ay kung titingnan natin kasi yung ginamit nila ay magtatayo tayo ng isang tori. Isang indication na talagang makasarili yan eh. Mayroon silang ambisyon na talagang ano man ang mangyari, maging ang Panginoon nga ay pangungunahan nila eh. Kasi uh, ang akala nila magkakaroon pa ng pagbaha pero yun ang ay ayaw ng Panginoon. Dahil nakasentro sa sarili yung pagtayo ng Tori ng Babel. Ayaw mm. nilang lumabas. Ayaw nilang may scattered ang kanilang mga lahi. Mm. Gusto nilang sila-sila lang. At uh, ang ang command ng Diyos doon sa Garden of Eden, ay go and replenish the earth. Mm. Yun ang command ng ating Panginoon. Mm. Ang isa pa dito, ang mga tao sa panahon ng uh, Tori ng Babel ay nag-build nag sila ng Tori ng Babel para sa kanilang own safety, invest na mag sila at magtiwala sa ating Panginoon, mm -hmm. sa magagawa ng Panginoon. Gayun din kay Abraham, di ba Ang city of Ur ay napakaunlad na city nung panahon niya. Mm -hmm. Pero kinumad ng Panginoon, lumabas ka sa iyong bayan at pupunta ka sa lupain na aking iniutos na iyong patutunguhan. So, mahirap pumunta sa isang lugar na hindi mo kakilala, no? Doon nasa City of Ur na, maganda ang kabuhayan mo, may kamag-anak ka, may mga katuwang ka sa buhay, then uh, nagprosper na ang iyong pamumuhay, tapos palalabasin ka sa lugar na ang lugar na 'yon ay hindi pa fully developed noon. Lugar na kung saan ay mga tao ay hindi kumikilala sa Diyos, mm -hmm. walang takot sa Diyos. Kaya inutusan pero um, iniwan din niya. Ang kanyang comfort zone itong si Abraham. Gayon din si Pedro, di ba? <laughs> ang comfort ni Pedro ay mangaral lang doon sa kanyang kampamento sa bansang Israel. Pero noong makatangpo niya si Cornelius, sabi niya ay hey, dito ko lang pag alaman na ang Diyos ay hindi nagtatangi. 'Yon. So tayo kung ah uh, parang tayo partner ay eh, parang uh, comfort zone na natin ang oras ng pag-aaral ay tila bagay hindi maganda din ano <laughs> ay hayaan din natin kung papalitan din tayo ng Panginoon balang araw <laughs> ayon eh, hayaan na lang natin siya at kaya oh. mahalaga ito na uh, this this is a call to leave your comfort zone mm -hmm. so na. napahaganda no. mm -hmm. ang, ang isang hmm. magandang kwento diyan mga kapatid at mga kaibigan Alam niyo ba ang Iglesia Adventista noong Pagkatatag ng Iglesia Adventista, ito pong simula at beginnings ng Seventh-day Adventist Church, ito po ay mula at halaw sa mga propesiya po ng Daniel at ng Apokalipsis. Mm. Noong pong uh, taong uh, 1901, meron po tayong isang Seventh-day Adventist uh, minister na siya po ay nasa advanced age na, mahigit 60 years old na po siya. Kung di ako nagkakamali, around 68 years old. Siya ngayon mga kapatid ay inatasan upang maging misyonaryo sa city ng New York. Mm -hmm. Mm -hmm. So he, it it was a call as well to live out of mm -hmm. his comfort zone. Mm -hmm. Yung pagang tulad ni Haskell na maging manggagawa sa siyudad ng New York mm -hmm. na hindi siya nasanay at nasanay siya sa isang simpleng pamumuhay ay isang panawagan ng misyon. Kaya nga ang sabi ni ni Haskell, mga kapatid ko, huwag n'yong kalimutan na ipanalangin kami. At ang sinabi niya po doon, huwag n'yong kalimutan ang address namin. 400 West 57th Street, New York City. Ano pong ibig sabihin nito? Kung halaw sa ating history ng Adventist Church that mission at yung mga gumawa at nakisangkot sa misyon ay lumabas sa kanilang comfort zone. Uh, ito ay, uh, it reminds me also nung uh, nagsisimula po ako sa gawain. Diba ang kada pastor, tayo pong mga pastor, ay nililipat. Bakit nililipat? Isa doon ay hindi lamang dahil gusto ka ilipat ng misyon, uh. dahil may problema. Dahil yung konsepto <laughs> na dapat tayo laging mawiden um, yung horizon yung pero yung comfort zone mo, diba ang Panginoon, pag inaalog niya yung comfort zone mo, meron siyang inihahandang mission para sa para iyo. Sa iyo. Oh, so mga kapatid, kung ikaw nakakaranas, hindi naman ibig sabihin lahat, pero kung ikaw ngayon ay nakakaranas ng pagliligalig sa iyong comfort zone, ito'y posibleng maging kahulugan na ang Diyos ay tinatawag ka upang lumabas oh. dito oh. at makisangkot sa gawain. Yeah. Noong una kami tinawagan, Pastor, na na dumako sa South Philippines mula dito po sa NPUC patungo sa SPUC, marami po akong pangamba. Uh -huh. Hindi ako taga doon. Hindi ako biasang magsalita ng silit, salita ng uh, Cebuano. Cebuano. Uh -huh. Pero ang isang mahalaga doon, mga kapatid, is the Lord allows you to leave your comfort zone in order for you to be also a blessing yeah. in another territory. Alam nyo, ang isa pong uh, testimony ko mga kapatid, nung dumating naman ang panahon na ang South Philippines, ay kami po yung matagal na rin nakapaglingkod doon, ay parang comfort zone na po namin, inilipat na naman po kami at na-assign sa iba ni bagong lugar. <laughs> ang ibig sabihin mga kapatid, tulad sa karanasan ni Abraham, tulad ni Haskell, at mga binanggit po ni Pastor Abe, ang Diyos ngayon ay meron siyang ginagawa na medyo ah, alugin niya comfort zone, medyo comfort zone mo na yan, ah, mm. kailangan mo na sigurong lumabas naman ah. para magpatuloy ang gawain, para hindi mo isipin ang iyong saganang sarili, kundi ang kapakanan ng iba. Oh. Kaya nga, Pastor Ray, talagang bibigyan ka ng karanasan. Mm. Parang yung Tower of Babel, ano? nagkaroon sila ng mapait na karanasan, hindi sila nagkakaintindihan. Doon, na-scattered sila. Ano? Mm. So kung minsan ng Diyos 'yon yung ma-broke uh, yung uh, ating comfort uh, <laughs> <mag> zone <-person laughs> para tayo makapagpatuloy sa kanyang misyon. Mm. Kaya tayo din din natin alam mm. kaya kung minsan nagiging comfort zone din na natin yung yung, uh, yung ating opisina, yung ating department. Pero meron pala tayong uh, mas magandang mm. gagawin na pinanukala ng Panginoon na doon mm. tayo uunlad mm. uh, sa paglilingkod mm. at sa ka-spiritual na ugnayan sa okay. Diyos okay. at sa kapwa tao. Oh. Ang nakita ko pa dito, eh uh, pastor, ay itong mga tao dito sa Tower of Babel. Kaya sila ay nagtayo dahil ang iniisip nila na para sa kanila ay kaligtasan lamang. Oo. Uh, Wala na hindi na sila nag-safety, 'di yeah. ba? Kung uh, uh. sinabi mong safety, kaya nag-build sila doon papunta sa langit. Mm -hmm. Na para sa kanila lang 'yon, hindi para sa mga iba. Mm -hmm. At 'yun ay isang uh, malaking hamon sa ating mga kapatid. Hindi ibig sabihin na living yung corporal zone ay aalis ka doon sa bahay mo, pupunta ka sa Maynila, <laughs> uh, mag, magpatayo ka ng bahay doon. Kundi yeah. yung nakaugalian mong araw-araw na masaya kang ginagawa mo napansarili mo lamang at hindi mo na iniisip yung mga ibang tao ng kanilang kaligtasan dahil alam mo na na mayroong karang katotohanan. Yeah, yeah, yeah. Kailangan mong ibahagi ito uh -huh. sa mga iba. Tama. Yan din prinsipyo yung isang pagkadisipulo na ang isang taong isang kaanib lamang na siya ay kaanib lamang iniisip niya ang ah. sarili niya. Yung pansariling kalik kaligtas. kaligtasan. Pero kung ikaw ay alagad, ay naghahanap ka na ng ibang mga kasama mong mga maliligtas. Kaya, living your comfort sa atin ay malaking hamon ah -ah. kung saan man tayo. Uh, tinawag ng Panginoon Diyos kung nasan ka man, kaibigan, sa bahay mo man, lumabas tayo. Uh, huwag tayong... Diyan lagi, kundi pupunta tayo sa mga ibang lugar yeah. para magbahagi ng salita ng Panginoon Diyos. Maraming salamat ito para yung misyon na panawagan ay eh magagawa natin. Mm -hmm. Yan ay kagagalak ng ating Panginoong Yesus, mga kaibigan at ka mga kapatid. Yung pangalawa, Pastor Abe. Mm -hmm. David ito, letter L, live out the call. Yeah. Anong ibig sabihin nito? Itong the call to mission is a call to live out the call. Kamuhay mo talaga 'yan eh. Ah, mm -hmm. uh, napakabuti 'yan. Katulad ni Adam and Eve, ang panawagan ng Diyos. pakibasa mo Pastor Reis sa Genesis chapter 1 verses 26 to 27. Ang panawagan ng Diyos ay kanilang alagaan ang sanlibutan. Mm -hmm. At alam natin nung panahon na yun ay perfect naman tong dalawang mag-asawa Ngunit ipinagkatiwala sa kanila yung pamamahala mm -hmm. Pamamahala sa sanlibutan na binigay ng Diyos sa kanya At sa pamamahala sa mga bagay na nilikha ng ating Panginoon Oo. Ipakibasa Pastor Ray Sinabi ng Diyos lalangin natin ang tao sa ating larawan Ayon sa ating wangis At magkaroon sila ng pamamahala sa mga isda, mm -hmm. sa dagat, sa mga ibon, sa himpapawid sa mga hayop, sa mga buong lupa at sa bawat gumagapang sa ibabaw ng lupa. 27. Kaya't nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan, ayon sa larawan ng Diyos, siya nilalang. Sila'y kanyang nilalang na lalaki at babae. Babay. So nakita natin yung keyword dun ay yung pamamahala. Napakahalaga yun, ano? na Ang Diyos kaya naman niyang pamahalaan ng lahat ng bagay. Ngunit pinagkatiwala kay Adan at Eva yung pangangalaga ng mga hayop, ng mga ibon, ng mga isda, at sila ang pangalan ng lahat ng mga nilalang mm -hmm. ng Panginoon na kumikilos ano po, sa buong sanlibutan. At napansin din natin dito na kapag tayo ay pinagkatiwalaan ng Panginoon, ibig sabihin yan, makagawa mo 'yung gawain. Mm -hmm. Kasi pinagkatiwala niya 'yung gawain sa iyo eh. Mm -hmm. So 'yung gawain na 'yon ay pinagkatiwala sa atin, alam ng Diyos na magagawa mo yung kalooban niya sa pamagitan ng pagkilos mo sang ayon sa iyong kakayanan at pupunuan ng Diyos ang iyong pagkukulang sa iyong kakayanan. Oh, hmm. Parang si ano si Abraham, di ba? Si Abraham din ay alam natin na tinawagan ng ating Panginoon. Many times na na-fail din siya sa harapan ng hmm. ating Panginoong Diyos. Hmm. Twice nga na ginamit niya ang kanyang asawa para ma-protectionan lang yung kanyang buhay. Una, ay nung uh, siya po ay napunta doon sa Ehipto at pagpunta niya doon sa Egypto, nakita ng Egyptian na maganda yung asawa niya. Sinabi niya kaya sa asawa niyang si Saray, Saray, pupwede bang uh, pag nakita ka ng mga Egyptian, sa gandang mo niyan, talagang pag uh, sasabihin kong asawa kita, papatayin nila ako. Kaya para sa aking kapakanan, sabi niya pupwede bang sabihin mo lang na kapatid kita. di <laughs> oh, diba? So yan. Pero and yet, mapapansin natin na Bagaman nagfail si Abraham bilang modelo ng pagtitiwala sa Panginoon, and yet ginamit pa rin siya ng ating Panginoong Diyos. Paki mo Pastor Ray doon sa Genesis 12 12 to 13. At kapag nakita ka ng mga Ehipsiyo, ay kanilang sasabihin, ito'y kanyang asawa at ako'y kanilang papatayin subalit hahayaan kanilang mabuhay. 13 Sabihin mong ikaw ay aking kapatid upang ako'y mapabuti dahil sa iyo at upang ang buhay ko'y makaligtas dahil sa iyo. <laughs> Napakaliwana ganon mga kapatid. So tayo din, marami tayong pagkukulang sa Diyos. Kuminsan bumabagsak tayo, and yet still ang Diyos ay ready na tayo kanyang gamitin para sa kanyang gawain. Walang perfect na anak ng Diyos. Habang tayo kumikilos mga kapatid na gumagawa ng kanyang gawain, doon naman napapasakdal yung ating buhay. Habang tayo ay nangangaral, tayo ang unang napapangaralan. Habang tayo ay nagbabahagi, tayo ang lumalakas sa ating pananampalataya. Ang isa pang punto, Pastor, ay pakibasa mo sa Gawa Kapitulo 1, Versikulo 8, na ang paglilingkod, Pastor, sa paggawa ng misyon, mag-start ka kung saan ka naroon. Start where you are. Okay? Pakibasa. Ngunit tatanggap kayo ng kapangirihan pagbaba sa inyo ng Espiritu Santo at kayo magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea at sa Maria at hanggang sa kaduduluhang bahagi ng lupa. Oh. So, ang unang misyon natin ay doon sa tayo sa ating so sa malapit. Uh, malapit lang. O, oh, ano ba ang Jerusalem sa atin? Yung asawa natin, yung ating mga anak, yung ating mga kamag-anak, Pagkatapos papasok so, ka sa simbahan, marami pa doon ang hindi na paglingkuran. Mm. Mga nagtatampo, di ba? Mar <laughs> mga naiingit. <laughs> naiingit. Yung mga nagsisinungaling, eh, di inorture mo muna yung iyong core group doon sa loob ng simbahan. <laughs> so mag-start ka muna doon, mag-practice ka muna doon sa loob. Then pagkatapos niyan, ang sabi ng Paganon, ikaw ay lalangkapan, kakasihan ka ng banal na espiritu, at kapag ikaw ay strong na sa spirit ng uh, ating Panginoon, then punta ka na sa Jerusalem, then pumunta ka na sa uh, sa Judea. Ang tawag ko diyan ay ang Jerusalem ay yung simbahan. Hmm. Yung uh, Samaria ito yung mga inactive members natin, okay? <laughs> punta ka sa Samaria, then uh, ayun pa lang Judea muna, yung Judea ay active member. Hmm. Nung nag-aaral kami ng theology, yung active daw, dinidefine na ano ba yung active? Sabi ng presidente namin at least nakadalaw ng isang taon active pa yon kasi at least na bu may buhay pa siya napupunta pa. Pero yung inactive na yun na yun talagang hindi na dumalo. Lumipas ng isang taon wala <laughs> wala talaga, wala siya inactive na talaga. <laughs> hindi na talaga active. Ay how about naman itong backsliding member? Ay ito na napupunta na sa iba't ibang iglesia. Backsliding Oo. na talaga yan eh. Then pag natapos na. mo na yon, yung Jerusalem yung uh, Judea, Samaria, then handa ka nang pumunta sa unto the uttermost part of the earth. Yan ang binabanggit ng ating uh, talata. Then ang command niya sa atin mga kapatid, ay yung tayo ay magparami. Magparami ng, ng likas ni Kristo sa buhay ng iba. Kasi imumultiply natin ang ating sarili. Itong katawang ito ay tahanan na ng banal na Espiritu. At kapag ito ay, yan kasi yung command ng ating Panginoong Diyos. Ang command niya ay, and you shall be my witnesses. Yeah. Kayo ang aking magiging saksi. At beforehand, nung dun sa Matthew chapter 28, verses 19 to 20, Pastor A, yan ang sabi dun ay, go and make disciples. disciples. So, yun ang mission natin kumayo tayo at gumawa ng maraming alagad ng ating Panginoon kasi the more na mas maraming alagad, the more na mas maraming magpaparami. At Sa so, tawag doon ay exponential yun eh. Hmm. So lahat sila, nakagaya ni Abraham, kagaya ng mga tao doon sa Tower of Babel, kagaya ni Adan at sa ni Eva, nagkulang sila lahat sa Panginoon ngunit ginamit pa rin sila ng Panginoon para sa misyon ng pagpapakabanal at pagpaparami nang mga lagad. Napakaganda <laughs> na ang pangalawang punto dito ay live out the call. Mm. -hmm. Talagang kung saan ka tinawag ng Panginoon Diyos ay pupunta ka. Gagamitin kang pagpapala at uh, ang panawagan niya ay isa kabuhayan ang uh, pagtawag sa iyo. Mm. -hmm. Uh, maaring mga may pagkakamali ka dahil ikaw ay uh, mahina at uh, mayroong uh, mga kahinahan sa buhay pero Ayaan mo na ang biyaya ng Panginoon Diyos at yeah, eh, magagawin yeah. ka pa rin. Yeah. Patuloy na gagamitin ka na huwag namang intensyon na uh, intensyon ng yeah. ano yeah. At hindi isa kabuhay ang salita ng Panginoon Diyos dahil totoo ito. Hindi ka pwedeng magagamit ng pagpapala. Tingnan nyo yung sabi ni Pastor. Nagkamali si Abraham. Anong nangyari? Eh di nagkagulo doon yeah. sa Egypto. Ano? Buti na lang uh -huh. niligtas pa rin ng Panginoon sila ay kung hindi na, ay mabuti na lang mga kapatid, eh mabait ang Panginoon Diyos para sa atin. Kaya kung may mga pagkakamali tayo, mababago yan, huwag na lang natin intensyon para ang Panginoon Diyos ay gagamitin tayo. Mas mabuti kung minsan ay huwag tayong magkakamali ng anumang mga bagay para mas lalong gagamitin tayo ng Panginoon Diyos. Pero dahil sa kainahan, sabi ni Pastor, mabuti ang Panginoon Diyos sa atin. Kaya ang bawat isa ay sa kabuhay ang pagkatawag at gagamitin tayo ng Diyos na may kapangyarihan sa ang kanyang bukirin at sa kanyang gawain mga kapatid ay dahil ang ang gawain ay banal mm -mm. ano kaya yung mga gagawa din sa kanya ay banal mm -mm. matuwid pero may mga may mga pagkabalimsiman hindi sa pamagitan ng yeah. uh, biyaya at kapangyarihan ng banal espiritu ay tutulong pa rin siya at uh, tama yung Uh, salita ng Panginoon Diyos na magbabago sa atin, kapatid. Yan ang panawagan. Kaya ang pangatlo dito, pupunta na tayo sa pangatlo, yeah. ay look for blessings. Pagkatapos na lahat ng mga panawagan ng Panginoon Diyos, ay aalis tayo doon sa comfort zone, sa kabuhay natin, at uh, makapangyarihan ang ating gawain sa pagpapalaganap ng kanyang misyon at uh, look for blessings. Ano naman kaya ito, Pastor Ian? balik sa iyo ito kung ano ang niya. <laughs> uh, napakaganda ng pinag-usapan natin. Ah, uh, po natin doon para masundan natin mga kapatid. Si Abraham ay tunay na isang huwaran ng pananampalataya. Yeah. Pero si Abraham din ay uh, isang example ng isang tao na namuhay na bilang isang misyonaryo. Oo, mm. Ayun uh, ay malinaw mula sa tala oh, dahil Allah. ang Diyos ang siyang nagtawag sa kanya tumawag sa kanya sa gawaing ito, lumabas sa kanyang comfort zone. Alam niyo bang kapatid, ang Ur ay part ng Babylon Empire uh -huh. at ito'y masagana. Masagana. Puno ng uh -huh. karangyaan. Uh -huh. Pero tinawag siya ng Diyos upang sumunod at simulaan ang kanyang bayan. Yeah. Uh -huh. At sa paglalakbay ni Abraham, makikita natin, hindi madali Oh, oh. dumaan ng maraming pagsubok. Ay, marami. Tulad ng talata na uh, oh. nabanggit natin kanina. Uh, tinanong, uh, pinsan mo ba, uh, asawa mo ba to? Sabi niya, hindi. Sabihin mo na <laughs> na ikay kapatid ko. Pero alam natin na doon ay nagkamali si Abraham. <laughs> Nag siya, di ba? Uh, <laughs> Pero, Ibig sabihin, tayo sa ating paggawa sa ating Panginoon, hindi din perfect tayo. Uh -huh. Nagkakamali, pero ang Panginoon ay ibinabalik niya. Pero ang gusto ko pong makita niyo doon mga kaibigan, mga kapatid, si Abraham nung sumunod siya tumugon sa panawagan at tawag ng Diyos para sa bukiran upang maging manggagawa, uh -huh. upang siyang maging ama ng pananampalataya. Uh -huh. So wakit isang misyonaryo uh -huh. upang abutin ang iba sa kaniyang pananampalatayang pinanghawakan. Mm, so yun po niya. yung kay Abraham. Oh. so what you you we see here is Abraham's call, life and experience. Mm -hmm. hindi maayos ang lahat. Mm -hmm. nagkaroon pa ng taggutom nung nasay nandun na sa sa lupang pangako kung saan siya dapat magmision. Mm -hmm. Ika nga. Mm -hmm. so hindi smooth sailing ang lahat. yeah yeah. anong ibig sabihin mga kapatid? Bagamat hindi smooth sailing ang lahat, may mga blessing pag tumugon tayo sa ating Panginoon. Tingnan po natin ang ilang mga uh, sitas ng talata mga kapatid. Mula sa Henesis, binasa na po natin kanina yung Henesis uh, 12. 12 hanggang versikulo 2. Basahin po natin yung 3. Idagdag po natin yung 3. Pastor? Pagpapalain ko ang magbibigay ng pagpapala sa iyo at susumpain ko ang mga susumpa sa iyo. At sa mamagitan mo, ang lahat ng angkan sa lupa ay pagpapalain. Oy, mm -hmm. napakagandang pabalita ito. Kung susundan niyo po mula sa uno, ang pagpapala ay yung tumugon sa panawagan ng misyon, mm -hmm. si Abraham ay pinagpala. Si Abraham ngayon na humayo sa Bukiran ay pinagpala ng Diyos. Mm -hmm. Yung tutugon sa panawagan Ibig sabihin sa sa in, in mythological context ito yung uh, be, uh, these are the the target people group mm -hmm. uh, ito yung mga gusto mong abutin mm -hmm. are also blessed mm -hmm. hindi lang material mm -hmm. hindi sa marahil physical na kaparaanan, kundi sa isang klasing pagpapala na mula sa Diyos pagpapala ng kanyang pagliligtas. Tingnan po natin ang tala sa versikulo 3, 12 at 13 ng kapitulo 12 pa rin po ng Henesis. Sabihin mong ikaw ang aking kapatid upang ako'y mapabuti dahil sa iyo at upang ang buhay ko'y makaligtas dahil sa iyo. So, makikita natin dito, nakaranas ng mga ilang hmm. hindi maayos na yugto ng bilang isang missionary sa buhay. Uh -huh. Pero hindi po doon natatapos ang gawa, ang pagpapala ng ating Panginoon. Bakit? Si Abraham po ay nagpatuloy. Hindi siya nang yeah. nanghinaan ng loob. Parang halimbawa, ikaw ay magbibigay ng mabuting pabalita sa iyong kaibigan o sa ibang tao. Hindi mo kailala. Pero sa una, wala. Sasabihin mo, parang hindi siguro ako pinagpapala ng Panginoon. Mm. Pero huwag kang malungkot kapatid. Sige lang, tuloy. Marami pang problema ang darating or ikaw posible ay nasa ibang lugar, gumagawa, wala kang kamag-anak, wala kang support group ika nga. Mm. Pero ang nandun lamang ay ang iyong asawa. Huwag kang manghina ng loob dahil ang Panginoon ay makakasama mo. Ang pagpapala ay nararanasan ng taong tumugon sa panawagan yung makakarinig. Kaya nga't kung babasahin niyo po ang Ebreo Kapitulo 11, Versikulo 8 at 9, uh, Pastor. Sa pananampalataya si Abraham nang tawagin ay sumunod upang pumunta sa isang lugar na kanyang tatanggapin bilang pamana. At siya ay pumunta na hindi nalalaman ang kanyang pupuntahan. 9. Sa pananampalataya, siya ay dumayo sa lupang pangako na tulad ng, sa ibang lupain at nanirahan sa mga tolda nakasama si na kasama si Isaac mm -hmm. at Jacob na kapwa mga tagapagmana ng gayunding pangako. Napakaganda po nung sinabi ng tala, saan po nanirahan si Abraham? Mm -hmm. Sa mga tolda. Sa madalit salita, he lived like a nomadic life. Life. It was a really a nomadic life, which was contrary. This is uh, kabaliktaran ng nung kanyang mm. pamumuhay sa Ur. Karangyaan. Mm. Sa karangyaan. So sa matilis salita, inimbrace niya ito, tinanggap niya tong klase ng pamumuhay, tinugon niya to, at yung kanyang pabalita na dinala ay naging pagpapala din naman sa mga taong tutugon. Mm -hmm. Hindi lamang kay Abraham, mm -hmm. hindi lamang sa mga tao, mayroon pa pong isang bagay na pinagpapala din. Ang pinagpapala din ay of course ang mas marami, pero ang church na susuporta sa mm -hmm. mga manggagawa mm -hmm. ay pagpapalain din. Yeah. So malawak po ang konsepto ng pagpa pagpag -pag bless ng ating Panginoon mm -mm. sa ganto. Tingnan po natin ang Exodus 19 verses 4 to 6. Inyong nakita ang aking ginawa sa mga ehipsyo at kung paanong dinala ko kayo sa mga pakpak ng agila at kayo'y inilapit ko sa akin. 5. Yeah. Kayat ngayon, kung tunay na inyong susundin ang aking tinig at tutuparin ang aking tipan, kayo ay magiging aking sariling pag-aari na higit sa lahat ng bayan sapagkat ang buong daigdig ay akin. Isa pong hmm. mahalagang uh, punto rin ng talatang ito. Kanina narinig niyo po ang sinabi po ni Pastor Abe hmm. nung binasa po natin ang talata. At tayo ay magiging uh, witness ng ating Diyos, saksi. Saksi hmm. ng ating Diyos. Una sa Jerusalem, hmm. pangalawa Judea. Sa, Judea. Sa, Judea. sa Judea, susunod Samaria. ay sa Samaria at sa ends of okay, the earth. Yeah. Mm -hmm. Binigyan niya po ng ibig sabihin ito, magandang uh, konsepto when we think of our church yeah. and of our locality. Pero isang bagay din na nakikita natin ito, yes, we start ministry where we're closest at. Yeah, yeah. Pero may isa pa pong klase ng paglilingkod. Ito ay ang paglilingkod labas Yeah, sa iyong cultural, oh, oh, community. Community. Hmm. Hindi lamang sa iyong labas ng iyong cultural community kundi labas ng iyong sariling hmm. bansa, bansa. So sa madalit salita, hmm. Abraham was a from Babylon who went to another nation. Yeah. Ito rin ay gawain yeah. na in offer ng Diyos. Hmm. Tinatawag tayo ng Diyos na maging missionary hindi lamang kung nasaan tayo at kung anong pwede nating maabot, hmm. kundi kahit sa labas ng ating bansa. Hmm. Isang panawagan na kailangang mabuksan ang ating kaisipan that our minds would start refocusing on mission not only locally but globally. Amen. Nuhin ang Panginoon Diyos, Pastor Ian, ay ibig sabihin nito, nag-iisip tayo na magmisyon hmm. dito sa atin, pero hindi lang dito, kundi sa ibang bansa din. Yeah. Kaya kaibigan, napakagandang uh, hamon bawat isa sa atin, kung sino man sa inyo ang nagnanais na gagamitin at tatawagan ng Panginoon Diyos na magmisyon, hindi lang sa kanyang lugar, kung hindi ka na kontento at nagawa mo na diyan ay o oh, kahit hindi mo pa nagawa kung gusto mong magmisyon sa ibang bansa ay eh, kontakin lang si Pastor Ian at uh, pabadala ko kayo sa mga ibang bansa, kaibigan, kung saan man uh, nangangailangan ang iyong uh, serbisyo at uh, talento at iyong gawain. Kaya purihin ng ating Panginoong Diyos na ang bawat uh, may panganak sa kaharian ng Diyos ay tatawaging misyonero. Yan ang sinabi ni Ellen White. Nang bawat isa sa atin, kung naipanganak ka na, sa kaharian ng Diyos sa magitan ng bautismo at nagiging kaanib ka ng iglesia adventista at magiging tunay na alagad ng Panginoong Heso Kristo, tatawagin ka ng Panginoong Diyos. Ikaw ay merong dalang pabalitang pag-asa na ang misyon mo ay ibalita ang kaligtasan para magkaroon ng pag-asa ang mga ibang mga tao na nawawaglit at magkaroon ng mas uh, maayos na daan patungo sa mas magandang kinabukasan. Kaya kapatid at kaibigan, napaganda ito, Pastor Rabe. Yeah. Sinabi ni Pastor Rabe na, na, na nagdatawag, na, uh, looking for blessings. Nakikita na ang mission talaga ay isang panawagan na maging pagpapala ka mm. at pagpapalain. Oh. So habang pinagpapala mo ang isang bansa, in return, ikaw ay pinagpapala. Lahat na siguro yung symmetrically I will be blessed by God because of what you have done in the mission uh -huh. of the church. So, ganun ang nakita ko sa ano natin. So, ito po ay bakit natin gagawin ito? Ang pagpapalang binabanggit dito ay pagpapala ka sa kaligtasan ng mga Amen. tao. Amen. Parang naalala mo pa ba nung pumupunta tayo ng uh, Philippine Union College noon? Sasakay ka ng jeep habos pagsakay mo sa jeep at mahina-hina yung makina mula doon sa bubong ng <laughs> ng jeep, jeep uh, tatalon ka para itulak mo yung jeep pero alam mo naging pagpapala ang uh, Philippine Union College tingnan mo ngayon naging city na ang Oo, ang lugar karigin. niya. di ba so ganun tayo hindi lang tayo pinagpalang financial pinagpalang spiritual uh -huh. kasi yung presence ng isang taong maka-Diyos may impluensyahan niya ito mga taong hindi maka-Diyos na magiging kagaya ng taong naroon upang siya ay maging sentro ng imahin o larawan ng ating Panginoon mm. because we are created in the very image of God. Ay. So 'yon ang nakita ko. So uh, ang pagpapala talaga ay dual, ano? Ay. Yung naglilingkod at saka yung pinaglilingkuran. Oh, ang isang maganda diyan, uh, Pastor Ray, Pastor Abe, tayo pong mga Pilipino ay kalat-kalat sa ibang bansa at sa ibang dako ng mundo. Yeah, yeah. Kahit saan ikangat ay makikita mo ang Pilipino at mga Adventistang Pilipino. Yeah. Ibig sabihin mga kapatid, kung nasaan ka ngayon, that's your mission field. Yeah, that's right. Lalo na yung mga nasa ibang bansa ngayon. Yung kanilang presensya doon ay hindi lamang sa kanilang pagtatrabaho sa mga kumpanya. Sila ngayon ay ilaw ng katotohanang tinanggap nila tinanggap mo kapatid mula sa Biblia, at kung nasa ang dako sa mang bansa ka ngayon, ikaw ngayon ay isang misyonero. Mm -hmm. Isang napakagandang paalala sa atin, na ay, pagbalik ko na lang ng Pilipinas, ako maglilingkod, kasi nandun yung church ko. Ngayon, nandito ako sa ibang lugar, sa yeah. ibang bansa. Mm -hmm. Ganto muna yung buhay ko. Mm -hmm. Hindi kapatid. Kung ika'y naabot ng aming tinig, ng programang oras ng pag-aaral, kami nagsasabi ngayon na ikaw ngayon, kung nasaan ka mang dako, ikaw ngayon ay isang missionary sa dakong iyan. Purihin ng yeah. ang Panginoong Diyos. Amen. Kaibigan. At lahat tayo maging bata at hanggang sa matatanda ay hinahamon ng Panginoong Diyos na magmisyon at magsaksi. Kaya minsan ay yung kanta na read your Bible, pray everyday ay eh, hindi rin tama. Mm. May mayroon tayong ituturo sa kanila. Nasanay na ako diyan eh, read your bible, pray every day and you grow, grow, grow. 'Yun ang natutunan ko lumalit na bata ako. Eh hindi na pala tama iyon kapatid dahil sa mission na sinasabi natin. Dapat ang kanta nito na read your bible, pray every day, witness every day. Amen. Witness every day and you go grow, grow, grow and glow. And glow. Yan. <laughs> At hahayo ka Lalago ka, sabi mo, mabiyaya ka rin uh, at magliliwanag ka sa isang lugar uh, yeah. na isang kung nasaan ka man. Kaya meron din isang surut na kanta, brightens the corner where you are. Uh, o, yeah, pagliwanagin mo yung lugar na kung nasaan ka man ay magpapalain ka ng Panginoon Diyos. Tiyak na ito'y siguradong mangyayari sa iyo, kaibigan. Sapagkat ipinangako ng Panginoong Sus na sinabi mo kanina, yung Matthew 28, na ako'y sa iyo hanggang sa kaduluduluhan ng ah, sanlibutan. Iba, Pastor? Kaya uh, wag tayong matakot, kaibigan. Ang kaaway ay lalayo sa atin kung tayo ay tiyak na gagamitin tayo ng Panginoon Diyos. magtayong tayong pawardi-wardi, kundi siguraduhin natin na uh, gagamitin tayo. Huwag tayong magdududa. Kundi tayo ay magiging matapang at tayo ay brave. Uh, gagamitin tayo ng Panginoon Diyos. sapagkat ang mga takot ay hindi nagagamit ng Panginoon yeah, Diyos ang yeah. mga takot. Ang mga matatapang sa gawain ng Panginoon Diyos Courageous. na hanggang sa buhay nila. Diba? Sinabi. Sinabi sa Apokalipsis 2. Uh, Sinabi niya doon na Uh, dos gis, mm -hmm. na hanggang sa kamatayan mm -hmm. ay mag-mission ka at pagpapalain uh, tayo ng Panginoon Diyos. Kaya kaibigan, tayo ay mayroon pa tayong uh, huling kwan, uh, huling uh, panawagan sa mga kapatid. Alam niyo, pasulit, this reminded me of people who were called to come to the Philippines. Mm -hmm. Ang pabalitang Adventista ay dumating sa Pilipinas. Uh, before 1905 Marami na pong tala, May talapo Na may mga Adventist uh, serviceman US serviceman yeah. Na nandito na po Dahil noong uh, Pagkaangkin ng Amerika Sa bansang Pilipinas Mula sa Espanya uh. At noong taong 1905 Mga kapatid Ay dumating Ang Adventist message sa Pilipinas sa pamagitan po ng isang canvasser, yeah. pastor, isang kulportor Si uh, isang missionary na pinadala ng Iglesia Adventista mm. uh, dito sa ating bansa at ito po ay si Robert Cal Caldwell. Nagtagumpay ang gawain, nagsimula sa maliit na pulutong ng mananampalataya uh -uh. sa dako po ng Santa Ana, Santa Ana Manila. Uh, Manila, ito po ay part ng Makati yata Makate, ngayon oh. kung hindi po ako nagkakamali ito ay 12 members lamang. Uh -oh. Pero ngayon, mm. lumago ang gawain at ang Iglesia Adventista, we owed much to missionaries who have come mm. to us. Yeah. Who left their comfort zone comfort and zone. brought the message to the Philippines. Mm. Uh, Amen. Siguro may ilan sa atin na tinatawag sa gawaing misyonero. Yeah, at yeah. na-feel mo, ikaw ngayon ay dadako sa isang bansa, magtatrabaho doon, yun din ay isang leaving yeah. your comfort zone. You comfort zone. That means, it's like pay it forward. Yeah. Panahon naman tayo ang makisangkot, gumawa para sa bukiran at para uh, sa Panginoon. Parang si Abraham Laro, nung binanggit niya ang salita, I will uh, sprinkle book like yeast and it will begin to work. Amen. So yon ay very influential na salita mm -hmm. ni Abraham Laro kaya nag-sparkle nag at nag-spread out ang light all throughout Far, far Eastern uh, division. division dahil kay Abraham Laro na at the age of 60. Hindi sa gusto niyang magpastor pero hindi niya kaya kasi nanginginig naman pag nagsalita. So ang kaya lang niyang gawin ay mamudmod, mamigay ng babasahin, mamigay ng puliato. At ang kanyang allowance noon ay parang Uh, 25 cents nung pumunta siya sa Hong Kong. Nakikitulog lang sa harapan ng mga gusali at doon nagbubuk display siya. Hindi siya marunong magfukin, hindi siya marunong magmandarin, hindi siya marunong uh, ano pa ba? Magkantonis. And yet, ginamit siya ng ating Just use what you have mm. and God will bless your ministry. Amen. Purihin natin Panginoong Diyos, kaibigan, ang panawagan ng Diyos ay ang pagmimisyon. Ikaw at ako ay patuloy na magmisyon sa gawain ng ating Panginoong Diyos. Kaya sa ating pagtatapos, bago tayo manalangin, ay makakarinig tayo ng isang awitin. I seem her like me. jesus Pastor Ian, ikaw na, manalangin. Tayo po yung manalangin. Hmm. Amang banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Diyos ni Abraham, Diyos na tumawag kay Abraham. Diyos din na tumatawag sa bawat isa sa amin. Maraming salamat na kayo po ay nahayag sa aming pag-aaral na ito. Na isang Diyos na may interes sa bawat isa sa amin upang kami maligtas at maabot ng mabuting pabalita. Hmm. Pero ang pag-aabot na ito at ang paglaganap ng inyong salita ay tumatawag kayo ng lalakit-babae upang tumagon sa panawagan ng gawain o ang pagiging misyonary. O Diyos, ito po ay hindi basta-bastang desisyon. Hmm. Isang desisyon na kailangan naming lumabas sa aming comfort zone tulad ni Abraham. Tulungan po kami na mahanda sa inyong tawag at tumugon na lumabas sa aming comfort zone upang mm. maging pagpapala at mahayag ang inyong dakilang pagliligtas mm. at kayo po'y muling bumalik mm. upang tanggapin ang lahat ng siyang tumugon sa inyong panawagan ng pagliligtas. Amen. Pagpalain po ang bawat isa sa amin, Pagpalain po ang programang ito at gayon din ang aming mga taga-subaybay hmm, sa pangalan yes. ni Jesus. Amen. Amen. Purihin ng Diyos, kaibigan, na ikaw ay patuloy na susubaybay. nanyahan kita na patuloy na subaybayan ang oras ng pag-aaral para patuloy kang mabibiyayaan at mababasbasan. Mahal ka ng Diyos kagaya ng pagmamahal namin sa iyo.